welcome back to our channel, Strivers guys. Today's video, another episode of upholstery. Paggawa ito sa atin ng isang kontraktor. Binigay niya sa atin ng plywood. Depende sa siguro sa sukat niya. Tapos tayo na nag-provide ng foam and yung tela na ginamit natin. Enjoy watching guys, and sana'y magustuhan niyo ang ating munting palabas. Sana'y huwag pong kalimutang mag-like sa ating video and mag-subscribe na rin kung kayo hindi pa po nakasubscribe.
So, nagtatanong po kung ano itong ating ginagawa. Isa po itong upuan. Ipapatong na lang daw ni owner kung saan man ito ilalagay. So sa materials po nating nagamit, ayan yung plywood na provide ni owner. 3 inches na foam, 1 yard na tela, tapos yung mga butones na pinagawa natin, covered buttons po ang tawag dyan. So yun guys, maraming salamat po sa inyong suporta, sa oras nyo, sa inyong panonood. At sana po ay may natutunan kayo sa ating munting palabas. Muli po ay sana po ay mag-like kung nagustuhan niyo po ang ating palabas, at mag-subscribe na rin baka naman. Sa lahat po ng manggagawang kagaya ko, mag-ingat po tayo palagi, at huwag po natin kalimutan magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap. Thank you so much for watching. Bye bye.